up guys? So today is mupalit ko og journal. Mo start ko og use og journal like kanang book gid kinahan ko i-write kung unsa man ang nasa ako ang una-una. And mad ako sa imol. Nakapag-decide ko na pakuyog ganda mo. You know. Why not? Why fucking not? Right? So one of the reasons why ginahansad ko na mag-shoot is first is dili ko kabaw mo istorya sa camera. So I'm gonna train myself, diba? Practice. But I know it's gonna be bad. One of the, you know, like kadlokan ako is mustorya o magbitbit og camera outside, you know, because I'm afraid if unsay may istorya sa mga tao. Mao gina ang ako ang kadlokan. So I mean, I'm afraid of it. So if you are afraid, that's exactly na kailangan mo buhaton. That's a sign na you probably need to do it. But it's gonna be fucking bad. Like I feel it, you know, sa akong stomach or sa during a part na I am very nervous. But what if they're gonna judge me, diba? Or like ilaw katawan. But today is the day that I fucking conquer. I also need to improve my English. My English is so bad. I want to be fluent. Like I want to be the guy na is so fluent at English. Like makastorya ako spontaneously in English. I think it's very important sa right na makatunog English. Okay, let's continue. Naugtang na ako sa ako ang buhaton gid na mado sa imol. But first, I mean, mag-ilis ako. We got some fucking accessories on, like bling bling. What the fuck? Okay, so I'm ready. Are you ready? Fit checks and ako na brown t-shirt, jacket, jeans. La. You say hi. Ha? Hi. Hi. Mado sa wan imo la. Asa ka? Mado. Antay mo imong gamit ka na. Mabait ka nga journal. May imong gamit ba pagbantay daghan magkawatan diha. Ligo na ko si Shin, baho kayo. Enjoy. Video. Bro, this is so weird. Fuck. Guys, let's go. Kami natapot. Shit. So guys, like shooting of videos of public, it's so weird kay feeling like the tao is like natanaw mo, but who gives a fuck, right? Dilakaw ako. It's because kapag isa kay e-bike kay mahal kayo, right? I'm broke as fuck. Oops, labang na. So, padong na sa imol. And dito yung film buntag as G's. It's because wala kay tao, right? So
na naabot sa destination. Fuck. So sa Imol and wow, what the fuck am I doing here, man? Guys, so wala ko ba kung asa yung Imol? Tour na mo, right? And already there is a mini store, right? Tawag na ako. I think nasa ano ko sa yeah. Okay guys, update. So nana ko dito sa shop sa palitan na ako journal, but yan na wala pa naabot ang tinderas. So I think magsurisogay sa kay wala pa kana kanang gipalit na ako. Nang palito na ako ng journal. So yeah, tour naman sa Imol. Oh guys, I decided na bangon sa ang camera. It's because pa doon nalubad ang camera. So, for mga film pa ko na taon, kailangan akong pagungan. So yeah, see you later guys. Time check is Dosina. And yeah, doon ako makalit sa akong journal. So, okay, so far naabot na lang. Namo katong kuan black na notebook. Katong gagmay oh. Oh, atong mga journal. Oh, kan. Noon, sa akong nakabay black sa Sige, sige. Ay, kiram sa line color. Kung sa available na color. Night blue, green, dark blue. Ano ba? Kina? 25. That's brown. Oh, brown? No. Kapila? 25. May side, 25. Panang ka lang. Tuwa ka brown. Dapat ako brown. Pwede mo shoot video ganyan. Happy. Tatay ka na lang. Okay na. Itong yun yun. Okay, yan, nakapalit na yun. Thank you. Okay guys, so nakapalit na ta. Itong ganan, palitan. It's time to go home. Good to masigaw, wala po kayo kaon na right. And guys, like I wanna realize like shooting outside might feel na like more like mamatay or something like tungod sa kadlok ng shoot outside, but like to be honest, experience na ako karon, right? It's actually very chill, very good vibes there, right? And funny story, like ganiha, right? Lakaw now sa escalator and naay these people na kanang minsan na like maligya siya like skincare na ila kag gitawag kasi guys kaya ang skin na very damage. Very funny na, but I'm actually very contented sa skin. Like I have no problems skin, you know, like I mean ma-insecure ako sa sahay, but I mean kaya ako manage. Yeah, that's it. And badong sa gumuli and fit check. So yeah, badong sa galubat. So I think I'll continue ang video later. So yeah, bye guys. So we're home
Padaan ako uli. And I'm shooting this sa akong phone. So, na-parcel na food bag. But guys, I'm home. Ang akong camera is nalobat. So, ako lang padayon din sa cellphone. Oh. So basically, ano yung mga akong gipalit. Yata singutan na ako but nakita akong singot guys. So kani man akong gipalit. It's a mga journal like and the color like kani like light brown and black. Now journal but sa akong notes ra like more digital guys sa phone. But karon ginawa journal na sa book na dili na digital. It's because later gid kung ma-express ang imong thoughts o kung sa man mo na feel sa notebook o pen guys sa cellphone, right? So I'm also gonna write like mga dreams no, why I do YouTube, mga content ideas, mga things na grateful ko o mga to-do list na ako, right? So now I'm fucking sorry sa akong background. It looks like shit. Garage naman din mo. And you know, game mo na ako kwarto. It's because wala po yung room. But soon, right? Mapahal ko kwarto. Then it's gonna be organized. Like, gani is kung nasa mukan man is mana siyang kan sa akong like tambal and yan pasakon para makatake sa tambal. So yeah, and later is maabot ang ako ang packaging product. Nag-order na ako sa TikTok and yeah, mag-unboxing na tataod. And karon I'm just gonna chill and take kapoy ko. Yeah, see you later. Okay guys, so ang packaging is nabot na. Motherfucking packaging. And mo na siya. And yeah, tabangin ko og unpack this shit. And also, nasa gay, gikaw na quick. Let's go. So basically guys, like, bag na siya. Ang reason na ang nipad o bag is because muna akong gamiton ang butangan sa tripod, sa power bank, sa camera para maka-shoot ko videos, right? This is it. Diba match-matches ako ang magkaluha but so kini is man ako mga butanganan sa akong mga gamit sa mag shoot og video, tripod, camera, akong journal because I need to write down kung sa akong nananaan. Power bank, kung malubat akong camera and cellphone is ma-charge na ako, right? Okay. Katong gani ha, akong gigamit na bag is kani di lang ako ganahan guys, samo kayo. And yeah, sudan ako anong wala yung mga bulsa na bag. Kasi bulsa but camera ginawa daghan. Kaya banto mo na akong ipalit. So ato na set aside. Ako na i-end ang video. Wait up. Like nasa ko istoryahan. So ako ang na-realize ganiha, right? Before now,
shoot before ganiha, alright, katong padung ba ko sa imol, is kanang like ang akong kulba is like taas kayo. Kay moyawan ko na mo-shoot outside, di ba? Mag-vlog outside yung mastorya sa camera. But sa gibuhat na ako, nagkupit ko sa camera, right na ako sa imol is like dili na kayo hadlok. Kaya sometimes like you have something na ganahan mo buhaton, right? And you are afraid to do it. You know, na kay mong hunaon, mahadlo ka. And kami grabe kayo mo kakulba. But when you actually do it, it's not scary as you think it is. So, if naman kayo ganahan buhaton, like, example, ganahan mo mag-vlog, ganahan ako, like, kailangan mo buhaton, gusto mahadlo ka. Kay, kung nabuhat na nimo, diyan na nimo ma-realize, like, what the fuck? This is easy. Like, it's not as hard as I think na ganoon na man ako and wala man ako ibuhat. Right? Yeah, it was very fun. But, like, nakulbaan yapon ko, but dili kayo sa katong kala sa katong ginahuna na ako kung sa may tabo. So, yeah, if you want something, kung saan mo na yung ganahan, right? Make sure lang, sakto na. And dili na bati, right? Do it. Absolutely do it. Even if you are afraid. Di ba? Maybe, mga na ang magpaka-change siya ng mga kanbuhi in a good way. Right? Dili ka itong mga bati ng mga ganahan bata, ng hadlo ka, pat ka pang mga ganahan, mga dreams, mga ambisyon. So yeah, that's all. Tuwasan din ako quick. And thank you sa butang. Yeah. Do not be afraid to chase your dreams. Mukbang.